Kain po. What's up mga katropa? Welcome back to Honeyways TV. So for today's mukbang, yan, magmumukbang na naman tayo. Naghanda ako dito ng adobong puti. So mga katropa, huwag na natin itong patagalin. Kumain na tayo. Karan pong kabalen ko, manganta mo po. Dito yung sabaw. May konti siyang sabaw. Hindi siya yung adobong puti na tuyo. Kain po. Meron ako dito toyo. Sarap sana patis, kaso di pa tayo pwede doon. Sarap. Nagdo-double check ako kung na-on ko ba yung camera o hindi. Sarap. Ang balahibo. Tinatanggal ko yung balat kasi may balahibo pa. Hindi ko napansin.
Excuse me. Halos isang linggo din akong hindi nagmukbang. Kasi nga, namagaling gilagid ko. Hindi ako makanguya ng ayos. Excuse. Sinipon. Kahit ngayon medyo magapa. Kaso, makakanguya naman. Kaso, ano lang. Dahan-dahan lang. Ang hanggang sila. So yun mga katropa, busog na naman po si Haniwis TV. Thank you Lord. At shoutout po sa aking mga channel members na sina Remis TV Watkins, Iñaki TV, Ma'am Shirosi, Angel Mendoza in Seoul, Vince and Chona, Hampos Lupong Burgis, Simple Bisdak Mukbang, Hungry Colette, Mary Mukbang, Talks Videos, Mother Shingu, Jimwell Marty Vlogs, Ma'am Shirobiro and Cook Food ASMR, Eat with Ina, Jujun Pig, yan mga katropa. May mga channel po sila, sana po, supportan din ho natin sila. Visit po natin ang kanilang channel. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please subscribe po at hit yung notification bell nila para lagi po kayong updated sa kanilang mga bagong videos yan. At syempre, October 14 ngayon, happy birthday po kay Sisi, kay Sis Love, Christine Cecil Ugawa. Yan, God bless always sa'yo, Sis Love. Ingat ka lagi dyan. At ang Team Matibay, yan. Maraming salamat po sa lagi pong suporta sa aming mga Filipino mukbangers. So, that's it for today mga katropa. Kung nagustuhan ng video na to, don't forget to like, comment, share, and subscribe to Haniwis TV. And click the bell icon para lagi po kayo ma-notify sa aking mga bagong mukbang. So, see you. Bye.